Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, magta-tie-dye po tayo at ang tawag po dito ay crumpled tie-dye. So bago po natin simulan, eto po muna ang ating mga kailangan. So white t-shirt na nababad na sa soda ash ng 24 hours, rubber bands na gagamitin sa pag-tie, black dye solution, turquoise blue, bright yellow, red na tie-dye, and kailangan din po natin nito kung saan dito natin ipapatong yung ating idaday. So ang first step guys ay ika-crumple lang yung ating t-shirt. Ganyan, parang ikukusot-kusot nyo lang siya. Ayan, so magsisimula po sa bandang ibaba hanggang sa taas. So itong t-shirt nga pala na ito guys, ito yung t-shirt na included sa ating tie-dye kit. So 100% cotton siya at ibinabad na po natin siya sa soda ash solution ng 24 hours. So ayan, pagkatapos nating i-crumple, itatay lang natin siya gamit ang rubber bands. Five minutes later. So pagkatapos po natin siyang itay gamit yung rubber bands, ito na po yung magiging itsura niya. Ayan. So, ngayon, kunin na po natin yung ating planggana na may wire. Pagkatapos, kunin na din natin yung ating tie-dye solution at magkukulay na tayo. So, maglagay lang po tayo ng yellow sa may bandang kamay. And so, sa taas na part po yung nilalagyan natin ng yellow. And then, maglagay din po tayo ng red sa baba ng yellow. Ayan. So, siguro din lang po natin na malalagyan ng dye yung lahat ng parts ng t-shirt natin. So, wag po nating tipirin para mas maganda po yung kalabasan. So, ayan. Isunod na po natin yung blue. Lagyan din natin sa gitna ng yellow at red. Ayan. Gaya din ng red and yellow, wag din po nating tipirin yung blue. And don't worry po kung nalalagyan ng blue yung ating red at yellow na dye kasi nakakabuo din sila ng iba pang kulay. Ayan, so siguraduhin natin na malagyan siya ng maayos. Ayan, kung feeling nyo kulang pa, dagdagan nyo lang siya guys. So pagtapos na kayo sa kabila, ayan, lagyan na din po natin sa kabilang part and same color lang din po yung ilalagay natin. Sa tapat ng yellow, yellow din yung ilagay. Sa tapat ng blue, maglagay ng blue. At sa tapat ng red, maglagay din ng red. Ganyan lang po kadali guys. At sobrang mag-e-enjoy kayo sa paglagay ng mga kulay. Ayan. So, wag po nating titipirin yung ating tie-dye solution kasi mas maganda yung kalalabasan kung mas bright yung colors niya or mas matingkad. Ayan, magdagdag po tayo kung feeling natin ay masyadong light yung color. At lastly po, yung black. Maglagay na po tayo ng black. So, ayan. Ito nga palang black guys, hindi po siya reactive dye. Yung Venus na Jubos lang siya kasi hindi ako naka-order ng black. Pero, okay lang din naman. Maganda naman yung kinalabasan. And gumawa na lang din po ako ng alternative na squeeze bottle. So, bottle po siya ng Coke, sakto, na binutasan lang sa may takip. Ayan. So, tapos na natin lagyan ng dye. Pagkatapos po nating malagyan ng dye, ilagay lang po natin sa supot. Any plastic pwede po guys, as long as nakasecure po yung damit. At hayaan lang po natin siya ng 24 hours sa loob ng supot na to. Ayan. Then, kinaumagahan po ay kunin na natin yung ating damit na nababad sa dye at atin na po siyang hugasan.
Ayan, so kuha lang po kayo ng palanggana din ng tubig. Ayan, pigain nyo lang siya ng maayos. So, sa mga ibang nagta-tie-dye guys, running water yung gamit nila. Pero sa akin, ito na lang po muna. Ayan. So, hugasan nyo lang po siya ng maayos guys para wala nang matirang kulay or tie-dye solution sa ating damit. Ayan. So, pigain lang ng pigain. At siguraduhin wala nang kulay yung tubig kapag piniga nyo yung damit. And, ayan na po guys. Tapos na ang ating tinay-dye na crumpled aurora. Ayan yung tawag daw po dyan. So, thank you so much guys sa panonood. Sana po ay nagustuhan nyo. At kung gusto nyo pa ng mas maraming tie-dye videos, mag-comment lang po sa baba. At magta-try po tayong mag-tie-dye ng iba pang damit. So again, thank you so much guys. See you next time.